Ito, si Sir Vincent Jun Chu. Magandang umaga, Sir Vincent. Inyong pagbati po sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay po. Yes, magandang umaga Idol at maulan na umaga po sa ating lahat at sa lahat po na nakikinig po ng inyong programa. Opo, tama po ba yun? Wala nang tulugan ito, Sir Vincent, sa pagbabantay po Opo, natin yes, sir, sa yes, Bagyong sir, Christine. tama. Yes, sir. Yes, sir, tama po kayo. Gaya po ng dati, yung ating mga search and rescue team sa iba't ibang munisipyo ay nakaantabay na po 24 hours. Okay. Sir Vincent, kamustahin po namin po ang mga naging resulta ng pagpupulong natin na for sure ay ipinatawag po ng ating pong provincial governor dito po sa ating pong paghahanda sa bagyong si Christine habang papalapit po ito sa Ilocos Region. Sir Vincent. Yes po, tama po kayo dyan Idol. Actually, sa guidance po ng ating PDRMC chairman, ang ating Governor Ramon Monmonbico III, ay maigpit po na monitoring, maigpit po na pagbabantay po dito sa ating mga area of responsibility. Gaya din po yung readiness po ng ating mga search and rescue team, yung ating mga emergency vehicles, kung sakaling kailanganin po ng tulong or augmentation po ng ating mga kababayan dito po sa ating lalawigan. Apo, may mga ilang reports po kanina, natanong ko rin po ito sa head po ng CDR Ramon Dagupan. Talagang tinitignan po natin po yung mga situation na worse nga dito sa may Bicol region dahil ito yung unang nakasalo ng lakas ng bagyong si Christine. Paano po ang paghahanda po ng PDRRMO ng Pangasinan para hindi po natin maranasan po itong nangyari po sa Bicol region po ngayon na nananawagan yung kanilang mga rescuer na hindi nakakayanin, kaya nga pinapalikas muna yung kanilang mga residente sa medyo matataas na lugar hanggang sa maabot po sila ng rescuer. Dito po sa lalawigan, ano po ang ginagawa nating coordination with all our officials sa barangay level at saka yung pong inyo pong mga kawani po na pupunta into municipality cities para hindi po tayo dumating sa punto na may maipit po ng mga tao sa ibang lugar na identified natin high risk. Opo, tama kayo dyan, Idol. At actually, nakakalungkot na balita yan para sa ating mga kababayan po dyan sa may Bicol. Actually, nung over the weekend, nung Sabado pa lamang, inumpisan na po namin yung preparation nasa labas pa po ng Area of Response Park, ang ating bagyong Christine. Nagbigay na po kami ng abiso sa ating mga, unang-una sa ating mga mangingisda na wag na pong pumalaot. Diretso po yan, magbola pa po ng Sabado. Opo. Hanggang kahapon at hanggang ngayon. Dahil nasa 4 or mahigit 4 or 5 meters po yung taas po ng alon. Pangalawa po, nag-conduct na rin po tayo ng Lunes pa lang po, nag-raise tayo ng blue alert status. At kahapon, itinaas pa po natin ito sa red alert status. At ito ay binabanan natin sa ating mga counterpart ng municipal at saka city disaster. So, inabisuhan po namin yung aming mga counterpart na pag red alert status, i-activate po nila unang-una yung ating mga barangay rescue responders sa kanilang AOR. Kasi kung tutusin, sila po talaga yung unang-unang rescuers po natin sa barangay. Correct. Pangalawa po, nabison namin din sila na dapat pag red alert status, 100% po ng ating mga rescuers ay nasa kanilang unit na, ready na, standby for deployment. Yung ating mga water assets, yung ating mga heavy equipments, yung ating mga emergency vehicles, dapat yan in good condition na po yan at ready na rin po for augmentation. And kahapon din po, nag-conduct na rin po kami ng pre-disaster risk assessment. Kasama po natin dyan yung ating mga national at provincial agencies. Naka-standby na po yung actually nasa office na rin po namin. Ngayong umaga dating na po yung ating team na na-request coming from PNP. Naka-standby na rin po yung team na manggagaling po sa 71st Infantry Battalion ng Philippine Army. Yung ating Coast Guard, naka-standby na rin po sila, yung ating BFP. So, napag-usapan na po sa PIDRA natin yung availability ng ating mga resources, inventory ng ating mga resources. Napag-usapan palagi dyan yung worst case scenario. Kagabi po, sa kalaman ng lahat, ang DILG po naglabas na rin sila ng memorandum ng forced evacuation sa lahat po ng mga nasa coastal areas po. Kaya nabison na rin po namin yung ating mga coastal area o coastal barangay na lumigas na po dahil kahapon din po, naglabas din po ang pag-asa ng warning para sa isang storm surge sa ating mga kababayan na nasa coastal area. So tuloy-tuloy po yung aming monitoring, yung aming pakipag-coordinate sa iba't ibang munisipyo, national provincial agencies. Naka-preposition na rin po yung ating mga ibang resources. Meron na po tayong personnel na nasa Burgos, nasa Tayug,
nasa San Nicolas, nasa San Fabian. Meron po tayong dyan mga na-deploy na mga team. Ganyan din po yung ating mga iba't ibang equipments. Mhm. Okay po, ito pong mga speaking mga equipment, Sir Vincent, meron po bang mga karagdagan po dito na naidagdag sa mga fleet natin? Like for example, yung mga rubber boats po natin, mga truck po natin na pwedeng magamit po sa oras na hindi naman natin pinapanalangin pero worst comes worst, Sir Vincent. Yes po. Actually po sa aming opisina, patuloy naman po kaming gumagawa ng paraan base sa ating mga mandato na improve pa lalo yung ating mga equipments in terms of equipment. Sa atin actually po nakapag-procure po tayo ng mga rubber boats na karagdagan nung nakaraang taon pa. Meron na rin po tayong mga na-purchase po na mga backhoe para sa ating mga clearing operations. And sa lahat naman po ng mga distrito, inassure naman po sa atin ng ating Provincial Engineering Office na kung kinakailangan ng kanilang mga dump trucks para sa mga kababayan natin na kailangang i-evacuate, lahat naman po ng mga district po dito sa ating Pangasinan ay may naka-deploy na mga dump truck para malapit na lamang po kung sakali kailangan. Okay po. Yung pong mga food and non-food items po natin po na pwedeng maitulong po sa ating mga kababayan, ito po ay sapat at ready po for how many days at ilang pamilya po pwede pong mabigyan po nito? Yes po, wala po sa akin actually yung number ngayon pero kahapon po nag-meeting na rin po kami. Nag-usapan po yan sa PIDA, sa Pre-Disaster Risk Assessment. Inassure na rin po sa atin ng Provincial Social Welfare na sapat po yung ating mga non-food at food items kung kailangan po. Actually, sa PIDA naman po ng Office of the Civil Defense, nagpadala na rin po kami ng mga request or additional na mga kinakailangan kung sakaling magkaroon po ng worst case scenario. Mm-hmm. May mga identified po ba tayo, sir, na talagang ito po tinututukan natin mga areas, particularly pag pinag-uusapan po ang pagbaha at saka pagguho ng lupa, Sir Vincent, sa lalawigan po natin? Yes po. Yes sir, yes sir. Ito po ay nasa aming historical data naman na po na pag ganitong panahon po talaga yung ating mga nasa coastal area po talaga at saka mga landslide prone area. Mm-hmm. So kung titignan po natin yung datos na nanggagaling po sa Pag-asa, ngayon po nasa 50 to 100 millimeters po ang ating rainfall. Mm-hmm. Bukas po ang tansya nila, abot po ito ng 200 millimeters rainfall. So ito po yung heavy to torrential. So as early as yesterday, inabisyon na rin po namin ang aming mga counterpart na mag-evacuate na kung kinakailangan dito sa ating mga lahat ng mga coastal areas po o mga barangay na malapit po sa mga dagat. Lalo na rin po yung ating mga landslide prone area dito po sa eastern at saka western part po ng Pangasinan. Opo. Sir Vincent, nabanggit niyo po evacuation po. So far po ba, meron na po bang mga nag-early evacuate po sa mga lugar po na madalas pong bahain at saka ano po ng landslide, maapekto ng landslide? Yes sir, so far po, base sa situation report na pinala po sa amin ng aming mga counterpart, wala pa naman po silang naitala na mga evacuees, although nag-ikot-ikot na po sila kahapon since yesterday. Nabiso na po yung kanilang mga yung ating mga kababayan na nasa takupan nila sa kanilang EOR kung nasaan po ang evacuation center po nila at nakipag-usap na rin po sila. Alam niyo naman po yung ating mga kababayan minsan matitigas ang ulo, ayaw pa mag-evacuate. Opo. So kasama naman natin diyan ang PNP para sa forced evacuation. Opo. Lalo na yung mga medyo, Sir Vincent, isolated, pwedeng maging isolated areas kapag panahon po ng mga ganito. Ito yung magandang ilikas ng mas maaga, Sir Vincent, tama? Tama po kayo dyan, sir, kasi ito po yung mga medyo malalayo at mahirap talagang abutin. Na kung sakali halimbawa na sila ay na-isolate na at talagang mahirapan na o hindi po sila ma-rescue agad. So sila po yung naka-priority po. Opo. Kasi the last time po na, if I remember right, yung last na dumating po na bagyo po sa atin dyan sa may barangay, sa may San Nicolas, isang barangay po dyan, medyo nahirapan po yung mga rescuers natin na ilikas yung mga residente na yung tipong ilang ilog ang iyong dadaanan muna bago sila mapuntahan. Yes po, tama po kayo yan. Ito po yung ating mga tinatawag na GIDA area, yung Geographically Isolated Disadvantaged Area. Actually, marami pong ganyan dito po na na-identify natin sa ating lalawigan. Kaya po ang ginagawa ng ating opisina during dry season from the month of January to June, iniikot po namin actually yan. Umakit po kami ng mga bundok, tinatawid po namin yung mga ilog po na nabanggit po ninyo para mabigyan po ng training yung barangay, yung ating mga kababayan regarding sa disaster management,
regarding sa first aid, ano yung mga hazard na kailangan nilang tutukan. Mhm. Para po doon pa lang makapacitate na po yung ating mga barangay rescuers, kanilang barangay, kasi sila po talaga yung nasa isolated area. Opo. So para at least kahit papano, preparado po sila, handa po sila kung sakali po na maranasan po yung mga ganitong sakuna. Mhm. Diyan po sa may sa may barangay ng isang yung barangay na binabantayan po natin sa may Maliko. Kamusta po or sa pangkalahatan, sir, meron po ba tayong identified na mga lugar na pwedeng hindi madaanan at isasarado dahil sa pwedeng danger po na pwedeng madulot po sa mga motorista, or so far possible naman po lahat? So far, sir, passable pa naman po lahat, including po dito sa may Maliko. Pero pinag-iingat po namin kasi landslide prone area po yan, yung Maliko. Actually, meron po kaming nakastandby dyan, doon mismo sa barangay Maliko na rescue personnel po namin dyan sa taas. Constant po yung aming communication dyan. Meron po kaming, ang problema po kasi din dyan, yung wala po kasing signal ng cellphone po dyan. Opo. Opo, actually, yung isa sa aming mga rescuer ay taga Maliko. So alam niya po or kabisado niya po yung terrain. So malaking tulong po 'yon sa amin. At meron na rin po tayong naitayo diyan na radio communication. So constant po yung communication namin diyan sa Barangay Maliko. Opo. Lastly lang, sir, inyo pong paalala sa ating pong mga kababayan at yung inyo pong siguro panawagan na din sa mga opisyales at saka mga mga kababayan po natin po na pwedeng maapektuhan po itong bagyong si Christine. Yes po, sa aming mga kababayan, kami po ay hindi na nakikiusap, kami po ay nagmamakaawa na kung kayo po ay inabisuhan na mag-evacuate or wag na po sana nating paabutin pa sa isang force evacuation, kayo na po, kung pwede nga po voluntarily na kayo po ay mag-evacuate na kung alam nyo po na kayo ay nasa flooded prone area. So kung meron pong mga abiso yung ating mga munisipyo, yung ating mga rescuer, sana po sundin niyo po yung kanilang pinapatupad na protocols and guidelines pagdating po sa evacuation, dahil ito po ay kaligtasan po nating lahat. Kaligtasan po ninyo, kaligtasan po dating mga rescuers. Maraming salamat po, Sir Vincent Jun Chu, ang Operations and Training Head ng Pangasinan PDRRMO. Ingat, sir, at makikibalita po kami ulit po. Yes po. Ingat din po kayo, sir. Maraming salamat po. God bless po, sir.